TikTok lover. Happy monthsary both. Sana all jud kaayo ni Permi ba? 6 months na jud. Ito makadati dili na pod. Ana pug ni sunod sa atbang na siguro. Dala na gyud. Adito na sa pikas, charot. Na siya message mabasahon ako ana siya. Happy 6 months. I love you always and forever, Lina. From Cody. Message ni mo sa iya hapon. Happy 6th anniversary and thank you for all the effort that you've done for me. And I'm so grateful about everything. And I love you. Thank you. Uy, ganda ulo. Gusto mo ikaw nag-TikTok siya? Ikaw. Ikaw ang nagakuan sa imuhang TikTok kay among tan-awon. Ay, di lang ako. Kaulang.